Yo, what's up mga boss? Meron naman tayong bagong video. Sa video natin ngayon mga boss is gagawan ko yung aking anak ng wooden hand tools. Ayan. So nakikita niyo yung pattern na yan mga bossing. Galing yan kay Steve Good. Ayan. Maraming salamat Steve Good sa libreng pattern na ito. Yan, at nakahanda na rin yung mga plywood natin ating gagamitin. Ito, ligari, martilyo, itong square, L square, chisel, screwdriver, speed square, wrench, at adjustable wrench. Ano pa hinihintay natin? Let's go! Sa pag-i-scroll so mga bossing, dapat nating unang i-cut ay yung mga inside cuts gaya ng ginagawa natin ngayon. Siyempre, pag natapos na tayo sa inside cuts, ay susunod naman yung outside cuts. Alright.
Kumbay. Inaguba. Ay, ilapuan na to. Ay, gumuda ko. Amo ang tigpa na ni. Ako ang tigpa. Bakit pa mo na mo finish? Nag-aya pa namin sa mga scooter to na. Uy! Mapil na. Ayaw! Ikaw man! Ako rin lagi, pero natabang ko. Hindi, nani. Ay, si panguha ko eh. Ano man? Pantay na. Ay, atap ka. Ay, ito man si Kuan. Ito man ko sa'yo. Next. Pag mag-next. Ako ni Dalhon. Tamos, basa mo lakaw. Ako ni Dalhon. Sige, ilalula.